Thank you, kuya. Dagdagan mo pa yung bigas. Kayo lang. Dagdagan mo. Tapos, sa small pack na rice, kami ni Che. Tapos, sa small pack na isa, sa toothbrush si Kuya, toothpaste si Batch. You mean not necessary with the plastic bag? Hindi kasi ang plan talaga sa 1,200. 500 will go to Cuenca. Almost there. Yes. Pemmy. Pang ilan na yan, Pem? 87. 87? Ah! Ilan naman? Bigat. Ay, puto. Na-oras na po. Si Jem. Jay, gagawin natin tonight. Magpapak ng banig. Banig. Kasama yung silver medalist. Shit. Idol! Ang sungit! Pwede bonus! Ano? Anong feeling ni Francis? Ano masasabi mo sa mga fans? Sabi, sobra nakaka-proud mo yan. naman si Roma! Uy! Ano nilibre mo sa kanya? Madami. Ano? Basta Binigyan mo ba madami. siya ng Napindot ko ba? something? After nang nanalo kayo? Hindi, after wala pa eh. Kasi after pa namin nakuha yun eh. Idol! Eh, kano yung bonus? Hi! Ate Cha! Wait, ang delata niya. Mabigat yung delata, pero mukhang hindi.